is back. At ngayon, magbe-bake naman tayo ng lemon drizzle cake. Diba? Sa shot. Kasi marami tayong extra lemon ngayon. So, ang una muna natin gagawin ay itong butter at saka itong sugar ay papaghalu-haluin muna natin. So, dun sa recipe na sinusundan ko, 1 butter na 200 grams, tapos 200 grams naman of sugar. So, i-ano lang natin to, anong term nila doon, basta yung hahalu-haluin, i-cream, ganyan. Cream the butter and the sugar lang muna tayo. Okay, so once na-cream ko na to, ilalagay naman natin yung egg dito sa bowl, tapos i-cream din natin sila. 1 egg at a time. So, natapos na natin i-cream yung sugar and butter natin. Ay, nako, ba't ko ba pinahirapan ang sarili ko? Pwede palang hand mixer yung gamitin. So, anywho, sumakat lang yung kamay ko at hindi ako marunong gumamit itong pang-ikot na to. So, ilalagay na natin yung ating sugar. Okay. I mean, egg. Lalagay tayo 1 egg. And then, haluin natin. So, 3 eggs in total yung ating ilalagay dito. So, halu-haluin lang natin sila. Di ba, kutsara pa talagang ginamit ko pang halo. Talino kong bata. Okay. Natin yung ating lemon dito sa ating butter. So, para ka lang tawag dito, yung sa cheese, parang ganun lang din, kaganon-ganunin mo lang siya. Pero, wag mo na syempre itadamay pa yung putik doon, yung ano lang, yung yellow lang yung kukunin mo. So, gagawin natin dito procedure na to dun sa dalawang lemon na meron tayo ngayon. And then, after that, pupunta na tayo dun sa ating next step. Halo na natin yung ating lemon zest. Ngayon, isi-sift naman natin dito yung ating flour. Okay. Isi-sift din natin, ilalagay din natin dito yung ating 1/2 teaspoon ng baking powder. At saka, yan. Ilalagay din tayo ng 1/2 teaspoon ng ating salt. So, isi-sift lang natin sila dito. And then, i-mix, i-incorporate hanggang maka-form tayo ng desired batter natin. Tcharam! Okay. So, kasama na sila dito. Isi-sift na natin sila. Tcharam! Saya na na-itsura. Natin yung flour dun sa the rest of the ingredients. Kaya lagyan natin daw ng special ingredients, yung yogurt. So, lagyan natin ng Greek yogurt to dito, mga 100 ml. And then, i-mix lang natin siya hanggang makuha natin yung the right consistency. So, ganito lang daw yung pag-ikot, sabi. Tama ba to? So, yan. Hanggang ikot-ikutin lang natin to. And then, once na ma-blend natin yung ating yogurt dito sa ating mixture, so, pwede na natin siya ilagay dun sa mold na grease na natin with butter. Tapos, i-bake na natin siya sa oven. So, ilalagay na natin sa ating baking vessel yung ating, ang tawag dito? Ating butter. So, may mga lumps pa siya ng konti. Tama ba to? O mali ako? Kulang ba ako ng mixture? Tingnan natin kung ano mang nangyari sa ginawa kong kalokohan. Okay? Sa mga 175 degrees Celsius or 350 Fahrenheit
So, after that, ibibake na natin siya sa oven for 40 to 45 minutes. Pero siguro, I'll choose the 40 minutes para lang hindi naman siya masyadong sunog. Although, medyo natatemp ako i 45. But anyway, oops, sayang, may natitira. So, yun lang. Pakita ko sa inyo how it looks like pag binake na natin siya. So, sayang yung mga ganyan. Isama nyo yan. Okay, kainin lang ng langgam. Chuk, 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 chuk. Natin yung ating oven. Lalagay na natin dito yung ating lemon cake batter. Okay. So, ibibake natin siya for 40 minutes. Karang! Hinintay natin mag-bake yung ating lemon. Gagawa muna tayo ng lemon syrup. So, ito yung ilalagay natin sa ibabaw ng ating lemon cake pag naluto na siya habang kinucool down natin. Okay, so siguro on medium heat, lagyan lang natin to ng 3 tablespoons of sugar. 1. Ay, mali, kulang. 2. And 3. And then afterwards naman, lalagyan natin ng 4 tablespoons of water at saka yung juice ng isang lemon kanina. So, ito yung juice ng isang lemon. And then for the 4 tablespoon of water. So, ito siya. 1, 2, 3, 4. Okay? So, halu-haluin lang natin sila hanggang maging syrup yung consistency niya. And then, once syrupy na siya, isa-set aside natin siya for later. Natin siya i-bake. So, binake natin siya for 45 minutes kasi natakot ako. Parang ang greasy niya kanina. May mga oil-oil. So, nabasa ko, ang cause daw nun is either baka dahil hindi ko na-whisk ng maganda. Pero ngayon, mukhang bumaba na yung grease. Ganun yata talaga ang pag-bake. Okay, sige, hindi na ako nagpapanik. So, at this point, magbabrush tayo ng lemon syrup dito. Yung lemon syrup na ginawa natin kanina. Just to add on lemon flavor dito sa ating cake. So far naman, brown naman siya. Tapos, nung pinok ko siya, wala namang sumamang mga bagay-bagay. So, ibig sabihin, baka bake na siya. Tama, no? Ganun yun. So, brush ko lang to habang kinu-cool down natin siya. And then, syempre, playing safe tayo lagi sa mga gantong bagay. Lalo na kung first time natin ginagawa, dapat may backup plan tayo. Kasi dito nakasalang-alang ang branch namin ni Jumper. Pero dahil nga medyo duda ako, first time ko itong gawin, nag-ready rin ako ng pancit canton para hindi kami magutom. Okay? So, yun lang. Brush-brush lang natin itong ating very first lemon drizzle cake. And then, isa-serve na natin yan. Tapos na at na-bake na natin yung ating lemon cake. So, gayatin natin siya. Tama pa itong paggayat ko. Okay. Okay. So, mukhang may mali ako nagawa dito. Ano mga baker? Pero mukha namang cake na siya. Pero parang medyo ma-moist-moist pa siya ng konti. Or baka siguro na sobrahan ng something or anything. But anywho, nung tinikman ko naman siya, parang lasang masarap naman. So, okay. Ipapataste test natin kay Jambert. Pwede naman. But this is not the cake that I was hoping for. Anyway, sige. So, try and try again tayo until we succeed. So, photoshoot muna natin itong ating very first cake. And then, serve na natin siya with pancit canton para safe, diba? Kailangan may backup tayo na recipe. Charan!